sadya mo dito? Ako to si Natoy, na mahal na mahal kita. Talaga? Oo, mahal na mahal kita, Mimi. Wow, naman. Oo, talaga, talaga. Mimi, nandito na ako. Ay, nandito pala yung bibi ko. Ang bango-bango. Halika dito. Magandang gabi, Mi. Sige, pasok na ako. Ay! Ang bango-bango mo. Ako to si Natoy, na mahal kita. Talaga? Ah, sige, Bi. Halika dito. Magchika-chika tayo. Sige. Mimi, may maraming gwapo doon. Sa bandang kanto doon, marami talaga. Ako, bata-bata mo pa eh. Ay, Mi, wala namang bata-bata doon, Mi. Ikaw ba? Oo, talaga, wala namang bata-bata. Go, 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 go. Grind tayo, Mi. Talaga? Oo. Uy, Miga, yung nakaraan, alam mo ba yung nakaraan, yung tumakbo tayo ng, ano tayo, ng, hinabol tayo ng tambo, yung mga walis ting-ting. Akala pa siguro niya, hindi natin nakita siya. Di ba, gumanon din siya, di ba? Babalik daw doon. Pero hindi tayo matakot, Kailangan talaga, siya natin. Para talagang umamin talaga siya, di ba? Nabakla siya, di ba? Talagang sobrang stricto pa naman yan. Grabe naman. Ang ganda pa naman niya. Pero mas bongga tayo lang. Parang hindi pa nang dati. Alam mo naman, di ba? Sayang naman din siya, di ba? Marami din siya pera, di ba? Kaya, lalaki ka ba? Bakit ganun ang estilo mo? Ang ganda mo, bis, huwag kang ganyan. Lalaki ako? Hindi. Bakit kang tang-tawa? Huy! Naku. Yun. Diba? Puntak natin yun, ha? Puntahan natin. Oo, kasi hindi pwede yung ganun. Stricto siya, alam naman natin, busy din siya. Naku, nakakaloka yun. Hindi pwede yun. Diba? Ang ganda pa naman niya. Kaya puntahan natin ngayon. Puntahan natin ngayon. Diba sabi niya, pag bumalik tayo doon ulit, papugutan tayo ng ulo. Hindi yun pwede kasi wala na tayong ulo. Diba? Ang ganda pa naman niya. Sayang siya. Hindi pwede yung ganun. Diba? Tayo na. Puntahan natin. Sige. Puntahan natin. Ayan. Tao po. Nick. Tao po. Pwede ba pumasok? Tao po. Nandito kami, nandito kami, mga bisita mo, mga best friend mo. Binawa na kayong magulo. Hoy, Mi, bakit ka ganyan? Bakit ka tumigas? Ay, naku naman. Grabe kang papasukin mo naman kami dyan. Pauwi na kayo. Ay, hindi, papasok talaga kami. Hoy, Mi, bakit ka ganyan? Bakit ka naging matigas? Kasi lalaki ako eh. Papasok talaga kami, bahala ka. Hindi ako nang pabakla-bakla naman. Yes, naku, lalaki daw siya. Babae naman siya, Prino, di ba? Nung nakaraan nakita ka namin doon, nung sinabi mong pag bumalik kami dito, pugutan mo kami ng ulo, pero tapos gumanon ka. Umamin ka na nga kasi maraming doong mga lalaki. Sama pa tayo. Kasi lalaki ako eh. Ay, bahala ka. Alam namin, hindi mo kami manuloko, di ba? Lalaki ko. Alam mo naman, ang ganda mo po naman, di ba? Alisama ka na namin dito, Mi. Alam mo naman namin si Mimi ka, hindi ka naman si Matmat. Mimi ka talaga. Hindi ka na. Isama mo pa yan si Wings. Di ba? Wings pa yan, di ba? Hindi naman yan si Wangwang, di ba? Si Wings yan. Sabayan ko sila kasi ako yung chinismisan nila yung nakaraan. Si Wings Whisper. Di ba? Masama ka, di ba? Huwag kang... tignan mo, di ba? Sasabayan ko to para malaman ko na ako yung chinichismisan yung nakaraan. Kita mo na, di ba? Nakita ko na. Tignan mo, di ba? Di ba? Umamin ka rin, di ba? Mimi ka na, di ba? Mimi na talaga. Hindi ka na, pasok na tayo.
Ay, besh, bakit niyo ako iniwan? Ay, wow. Ang bis natin na ating. Wow, ang ganda. Ang ganda. Halika dito, pasok ka dito. Ala, hindi naman talaga namin alam kung pupunta ka dito eh. Pasok ka na. Pasok ka dito. Ang Halika na. ganda mo talaga eh. Totoo ba? Hindi niyo ba ako binubula? Totoo ba? Ang ganda may nanalong na po eh. Ang ganda. Bakit ka dito para maano naman? Para makita ka naman. Hoy, magkano pang bili mo dyan? 150 na to. Kailan mo ba yung binili? Hindi ko na alam ano ata. 1 week na ata. Bakit hindi mo pinagsabihan na bumili ka pala na ganyan para makagayon yung ako? Uy, para ano eh. Ikaw naman kasi, bakit mo kami ginano nung dati? Alam mo naman na Ano naman tayo. Bakit ka ba galit na galit? Bakit ang heart mo? Sure na po, best. Huwag ka nang gusto niyo ba to? Kaya namin ito ginagawa. Alam mo ba? Kaya naman ginagawa doon para malaman namin na ano ka talaga. Hindi gusto mo naman, di ba? Oh, grabe si best. Oh, huwag ka nang ganyan, Totoo best. yan, kuya. Di ba? Di ba maraming lalaki doon sa bandang kampo, di ba? Napakarami, Ang gwapo niya. Ay, gusto ko pumunta Bes, doon. Nalaman niya yung sinabi niya na marami ko ng lalaki doon. Oo, kasi doon siya galing kanina eh. Doon sa dumadaan. Alam mo naman, sinustistic kaya yan. Puntahan natin, best. Na ano? Oo. Uy, alam mo ba? Uy, grabe. Makikisig yung mga lalaki doon. Talaga? Huwag kang mapahuli sa amin, oh. Tignan mo. Ready na. May nanalo na. Nakita yun. Ang ganda niya talaga sa... Ang ganda ba? Bagay sa'yo yung suot mo. Oh, bakit mo hindi sinabihan yung ano, nang bumili ka noon? Kasi hindi niyo naman sinabi sa akin kaagad. Di ikaw sana pumunta kasi alam mo naman na. Kayo naman may gusto kaya kayo na sana yung Tapos kanina dinaanan ka namin sa bahay niyo, tapos hindi ka Sorry guys, may kaibigan ako doon eh. Marami akong kasamang boys. Talaga na, bakit? Grabe ka talaga. Bakit hindi mo ka, alam mo siya, madamo talaga siya. Alam mo naman. Bakit naman madami? Kasi natakot daw siya ng dati kasi akala ng mga lalaki tayong mga ano. Ginawa naman namin yun para sa kanya kasi alam mo naman namin. Bakla pala yan. Oo, nagpatigas-tigasan lang siya. Para Lamang lang tayo. no, tingnan mo yung kapatid niya sabi na. Nagpupuhan pa naman ako sa kanya. Muna. Ano ganun ba? Oo. O kaya tingnan mo, Tingnan mo naman ganyan, best. tingnan mo nung humawa ka sa kanya parang nandidiri siya. Doon ko nalaman na ganun pala siya. Uy, wag na tingnan, best. Nung tumakbo kami doon, nakita namin niya. Bumanon din siya pag nung bandang huli. Kaya, oo, ginawa na namin yun kasi para malaman namin kung ano ka. Huwag mo na Kaya sasabihin, tinichismis ka namin, pero Kasi hindi naman yung kaya totoo. yun, best. Oo. Hindi naman yung totoo. Kasi magaling naman siya mag-acting ng panglalaki. Grabe siya. Alam mo, nakakaras ka talaga. Ang galing niya. Diba? Kaya ganun ang gawin natin kung pumunta tayo doon para makapag-ano tayo. Kayo ba, huwag niya akong tingnan, best. Kaibigan tayo doon. Bakit naman? Kasi, ano, Parang matuluyan ka na dyan na. Pre, paano yun? Diba? Depreso. Paano na yun, Ay, Pes? naku. Pupunta na tayo kasi ano, kompleto na tayo. oo nga. Huwag ka na sumama ha, kasi bata ka pa. Oo, sige. Sa susunod, dumaan ka lang kung saan yung maraming boys doon. Oo. Tsaka mo kami balik ka ni Ate Mimi mo ha, para magsama kami. Diba? Kaya dito ka maganda yun. Ayun na, bes. Ay, teka lang, bes. Meron ko sasabihin sa'yo, bes. Bakit ano ba? Kasi ako, totoo na akong lalaki. Ay, nako, nakakaloka naman ito. Hindi kami talaga mamaniwala kasi ang ganda mo pa naman. Baka ako yung chinichismisan nyo noon. Ay, hindi naman. Sinabi na nga namin yung dahil gusto lang talaga namin na Totoo akong malaman. lalaki, bes. Ganun ba? Bahala ka. Tignan mo, ang ganda niya. Ang gwapo pa lang. Hindi ka ba nainggit sa akin? Totoo akong lalaki. Hindi ka ba nainggit sa akin? Tignan mo. Nakapag-blandi pa siya. Yan. Tignan mo ang Ngayon ka, dress. Dere. Hindi ka pwede sasama sa amin ngayon. Naku, wag mo na kami lukuhin. Bahala ka. Ay, dyan lang kayo muna. May pagkaroon ako sa sabaw. Dyan lang kayo. Sige. Usap lang muna kami ha. Sige, magbihis ka ba?
Ngayon, hindi nila alam. Kukunin ako dito. Hindi nila alam. Magkatataman ako dito. Bakit kumuha ka ng panghampas? Kasi, mayroong mga bakla dyan. Eh, anong gagawin mo? Hahampasin ko. Sige, subukan mo. Mapapatay ka yan. Ka, Para saan ba yung kinuha mo? pahampas to. May mga bakla dyan. Eh, anong gagawin mo sa kanila? Hampasin. Hampasin mo? Ano? Kasalanan nila? Humarang ka. Sige, subukan mo. Para hindi ka naman bakla. Oo nga. Kasi yung una, kasi ako yung ginichismisan nila. Ah, ganun ba? Ano, humarang ka? Hindi. O hindi pala. Kasi totoo ka namang bakla. Ay, grabe siya talaga. Hindi talaga akong bakla. Weh! Kita mo, lalaki ako. O sige, pumunta ka na doon. Hampasin mo sila. Ano? Anong gagawin mo? Hampasin. Sige, subukan mo. Ako to si Ngayon, Natoy. susubo. Na mahal Ano? kita. Mahal-mahal na kita, bakla. Tumahimik ka! Anong ginawa mo dito, ha? Ako to si Natoy. Doon ka! Mahal kita. Napoy. Ano? Hampasin mo sila. Sige, doon ka. Bakit Ako na to ito? si Natoy. Na mahal Umalis ka dyan. Ano ba nangyari sa'yo? Diri ka. Ako to si Natoy. Na mahal kita. Tumahimik ka! Huwag ka Hindi na ako ganyan. natutuwa sa'yo! Sige, ano bang nangyari sa'yo, Wang? Ay, mahal kayo. Mahal kayo. Ano, papala kayo? Ah, bahala ka! Bakla ka naman! Hindi ako bakla. Nge! Ako bakla. Hindi ako bakla. Bahala ka! Bakit kayo? Ngayon, tatamaan na talaga sila ngayon. Kasi hindi nila alam. Akala nila nagbibihis lang ako. Ngayon, tatamaan ko na to. O ngayon, bakit hindi kayo umalis? Ha? Hindi kasi hinintay ka namin eh. Kasi di ba magbihis ka sabi mo? Hindi ako sasama sa'yo. Hintay ka namin. Bakit ka ang tagal mo? Tagal kami naghintay sa'yo eh. Oh, bakit hindi ka pa nakabihis? Hindi ako sasama sa inyo. Bakit naman? Hindi ako sasama. Bakit hindi? Malamig. Sama na lang kami. Mahal ka na. Ngayon, pagalitin nyo lang ako.